Hello guys, welcome to my channel, Sayang Bicolano TV. Papakita ko lang sa inyo kung anong nangyari sa mga produkto ko dito sa tindahan namin. Dito po ako ngayon sa Saudi Arabia, nagtatrabaho ako sa isang supermarket dito. Bukas po kasi magla-lockdown sila. Buong kingdom magla-lockdown. Kaya yung mga tao nagpanic buying. Wala kasing labasan eh. Ayan, papakita ko po sa inyo kung anong nangyari sa mga produkto ko. Halos lahat ng item ko na sold out. Butas-butas lahat. Kaya ang daming trabaho. Tingnan nyo guys. Anong laman oh. Yan, kaka-retail ko pa lang yun. Nakalagay ko pa lang dito oh. Na timing pa di ako kahapon, wala akong trabaho. Yan, nadatnan ko kanina umaga. Bukas ubos lahat ng produkto ko. Ayan oh. Ito, kanina, wala na itong laman kanina. Nagalagay ko lang. Mga manok, yan o. Kita nyo naman. Maraming tao kanina. Kahapon. O, ayan o. Mga burger, paborito na ng mga burger eh. Ayan, Americana burger, lalo na yan. Napakalakas niyan. Ano? Ang nangyayari dyan, no? Dito pa, oh. Ano, wala nang laman. Empty. Dito, kaka-refill ko lang din. Tingnan nyo. Bagong kamada yan, oh. Kaka-refill ko lang yan eh. Kanina sabog-sabog to eh lahat. Parang dinaanan ng bagyo. Yan o. Mga proteins na gulay. Yan. Pati yung ice. Ano, konti na lang. Kanina, refill ko lang yan din eh. Ubus yan kanina. Ice cream. Ayun. Ano? Butas. Mainit ng panahon ngayon eh. Kaya malakas ng ice cream. Lalo na yung cake. Tingnan nyo yung cake oh. Anong laman? Yan na lang natira. So ayun po guys, nakita nyo halos lahat, wala lang laman. Kaya ngayon daming trabaho. Singit ko muna yung aking pagbablog para naman makita ko sa inyo yung trabaho dito sa Saudi Arabia. Okay lang naman yung trabaho namin dito. Yan, mainit, nasa aircon. Pero yun lang, ano tayo eh, medyo matatawag na ni na frontliner tayo eh. Kasi andito tayo sa supermarket, maraming tao na pupunta. Kaya yun, ingat lang. Dapat palaging nakamask. Yan. Laging naka-gloves. Kita nyo? Dapat ano tayo? Complete gear tayo para iwas. Mahirap na, di ba? Nasa malayo tayo eh. Sige guys. Tatrabaho na muna ako. Salamat sa panonood. Bye bye. Hanggang sa muli guys.